Hoy MacArthur, alam nyo ba kung nasan yung Yamashita Treasure? Sige na, sabihin nyo sa amin ang totoo. Ayan, welcome back mga ka-chepsi sa aking YouTube channel. At narito na ang pagpapatuloy ng ating part 2 ng ating biyaheng Tacloban City. Ayan, papasyal po tayo ngayon, lilibot po tayo ngayon dito. Ayan, sarap. Lilibot po tayo ngayon dito sa Tacloban at kailangan po muna natin kumain. Ayan mga ka-chepsi, manginasal. No, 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 no. What? A few moments later. Hello mga ka-chapsoy, ayan. Tara, tara, tara. Nandito na yung barko ng Titanic. Tara, tara. Grabe oh. Tara, tara. Pwede ka umakyat po. Ayan mga ka-chapsoy, nandito po yung barko na sumadsa dito sa gitna ng downtown ng Tacloban City nung kasagsagan po ng bagyong Yolanda. Ayan, napuntahan po natin sa wakas. Ayan, bahagi na lang po ito ng original na kabuuan ng barko. Sinap na po siguro. Ayan, at ginawa na lang pong itong tawag attraction. Ayan. Ayan mga ka-chapsoy. Hindi naman mga kalagayan, oh. Tapos ayan, nakasagmak siya. Ayun si kuya ang driver. Sige kuya, anharani. Ikaw kasi kuya pag tuwid ka, ikaw ang nakakaalam sa mga, ikaw ang may alam sa katotohanan. Ayan, kaya sinamahan ko yung mga kasamahan ko kasi naiiraya sila dito sa sa Tacloban. Lalo na ito na nagpasagmak na talaga para lang makasama. Ayan. Hello mga ka-chapsoy. Nandito na kami sa San Juanico Bridge. It's falling down, falling down, falling down. London pala yun. Ayan mga ka-chapsoy, nandito na kami. Akit lang kami ng kaunti. Lapit lang tayo dito tayo sa sa actual na bridge. Yan, ib tayo dito. Ayan mga ka-chapsoy, ito na po dito yung San Juanico Bridge. Ayan. Ang ganda oh. Woo! Ayan oh. Ayan yung San Juanico Bridge. Mga kapaksoy. Ano ba yan? Ayan. Ayan si nanay. A few moments later. Ayan mga ka-chapsoy, nandito na kami ngayon sa MacArthur Landing Memorial National Park, Palo Liti. Ayan, bababa tayo. Kumustahin natin si MacArthur. Kung magsasabi pa ba siya ng I shall return. Punta na natin yung I shall return. Sige mga ka-chapsoy.
Ayan mga kachapsoy, oh. Yung I shall return. Lapit tayo dito, tara. Nanay, pag-hi ka naman dyan. Ayan. Ayan. Oh. Ayan, chapso. Oh. Hi, MacArthur. Hello. I shall return. Ayan. Ayan sila, nagkakairaya sila mga kachapsoy. Hoy, MacArthur, I shall return. Nasaan ka dyan? Ito ka siguro ng pinakamataas. Ano yung video? Ayan mga kachapsoy, yung nanay ko. Tuwang-tuwa siya kay MacArthur. Lalo naman ito mga kachapsoy. hindi matapos-tapos sa pagpipicture. Para itong mga eraya. At saka yung nagpipicture, eraya din, oh. Sino kaya sa kanila yung nagsabi ng I shall return? Huh? Ang lawak, oh. Wow. Wow. Ang lawak mga kachapsoy, oh. Ang ganda ng view. At ayan mga kachapsoy, maglilibot pa talaga sila. Oh, alis muna kami MacArthur, ha. wag mo kaming mamimiss. Ayan, oh. Tingnan daw natin. Ang tatangkad pala nila MacArthur, ano? Oh. Tsaka hindi sila napapagod sa pag ano, tayo dyan. LOL! Hi mga kachapsoy. Naku, ang dalawang to talaga. Paayaw-ayaw pa to kanina. What? Punta rin pala dito. Ayan, oh. May mga turista dito, oh. Ayan mga kachapsoy. Uy, meron pa pala dito, oh. Ay, ganda. Sige nanay, dyan ka. Libo tayo mga kachapsoy. Minsan lang tayo makagala dito sa Tacloban. Ayan, shoutout po sa mga taga-Tacloban. Sana po supportahan ninyo ang inyong Maestro Waray. Ayan. Ay, bye-bye MacArthur. Bye-bye sa inyo. Wow. Ang fresh naman dito. Ayan. Naku, nagkairaya ng mga kasama ko. Ako lang talaga yung hindi. Ito mga kachapsoy. Yan ako! Oh, dito na kayo tumingin sa video. Nagkairaya ang mga to. Mga gaga. Hoy MacArthur, alam nyo ba kung nasan yung Yamashita Treasure? Sige na, sabihin nyo sa amin ang totoo. Hindi umiimik eh. Tara, alis na tayo. Tara, lapitan natin yung mga eraya dito. Hala, nagkakairaya na talaga. Ang lawak, oh, ang ganda. Wow. Sa mga nagbabalak pong pumunta dito sa Tacloban, libutin niyo po yung lugar dahil magaganda po yung mga lugar nila dito. A few moments later. Ang galing tatay, ah.
Magaling tatay. Oh. Very unhappy.